Flashman. What's up mga kabihag? So ito na pala yung nalubog naming bangka. Kung napanood nyo yung dati kong video na in-upload, ito na yun. Ito na yung pinahirapan kami para madala lang dito sa Pangpang. So ang gagawin namin ngayon ay ibababa yung transmission at yung makina para malinisan at ma-change oil. So humingi kami ng tulong sa mga kapatid naming badyaw. Ito sila. Tingnan natin kung kakayanin ba. So good luck sa amin at good luck sa kanila. So let's go. Transmission pala yan. Ako. Ala ganun ni kawayan tip, basan pataas sa laro niya. Talaga ang pag-ano talaga. Sige, diretso. Sige, seru. Buksakan. Seru. Patung. Sige. Sige dito. Awak sana. Okay na. Sige. Patagilid din na. Sa inyo, turo sa niyo. Ikutan mo niyo. Sige, asa. Bilang. Tulo. Tumbo mo yan. Oh, pambitis nito. Kamisahan. Hindi ba kasi gaano ka? Oh, gaano kabigat? Ay, madaan lang. Bago itong natangong kaya naguro ka kasi naman hindi ka nabot. Ang bigat niya mga ayo, papo. Kaya na, buhaton ta lang. Oo. Pagpadali sa pili. Oo, papunta dyan o. Para madali. Ay, mas mabigat na yan.
Alas tara, ulo na. Pagtuloy pa rin. Dapat tatalian yan. Hinigot yun. Siya Maninikutan. Wala nila kaya. Tapos yung help from Bilog. Ilaw. Nila from Bilog. Nila paluwas. Nila kaya. 1, 2, 3. Yan, yan. Hindi, papunta dito. Inaya buwas. Nagdala na hakit patahan nila. Sarap pa ka piloto. Mga kuhap na puso sa mundo. Kapit-kapit lang si Tan. Trabaho kita. Batag, mamaya na. Batag. Oo, go. Batag talaga. Dapat muna na ito. Isa dyan ako. Dapat muna. Dahil muna ang TV. Ito nga ako. Para sulpat. Buhat mo ako. Siya. Dua. Dua. Magpatulak ano. Saan mo kayo? Saan? Sa kanan nyo. Tagilid mo. Saan? Tagilid. Alipot mo. Alipot yung kawayan. What daw? 1, 2. Claro, kaya mo ang tuloy mo sa Kaya, pero si... Alipot. Papaligido tayo. Ini pan sarong bisyo. Ngayon na pare. Alay na ako. Okay, cool. Okay, cool. Ito, salit lang ako. Dua yan. Yan. Wala sa kahoy nagtuyo ng babae ng bilis. Sa kahoy ng PC. Mga sa kuliya. Dapat may tao pumalig sa alalay siyo. Parang mga bawas yan para kapit sa PJ. Angat lang muna yun. Dito maglapat ng drink. Bakit ka naman yan nagbiyo? Nag-iba. Malaga na kamo. Alalay niyo. Ikaw, awak. Ako kayo, wow kayo. Bukas ako ba? May minuwas. Alalay, hindi balti, hindi. Toros. Nado, turus na bate kombi. Kaya alay pare nado. Diretso na. Pinare, okay, bate. Yan po yung lagay ng PC para kuha ng kayawan. Para matanggal nyo sila. Ano yan? Pasanan. Amun mo sa kumon. Ayaw mo yan. Malabisi na siya. Kalapatan si Pagkusi. Ay, gusto mo sa makina.
Ano may kamay lang? Diyan ang kamay. Ito pa ka pa. Oo. Diyan kayo lahat. Pising mga ano, pising mga ano, mamuhat. Pising lang. Sabi na ba? Sabi na ba? Hoy, nabili. Baka na Jeff. Nakarinis kaya miha, ay ka makakapagpapit na mo. Hindi, hindi kabayo nila muna. Kabayo. Yung tali. Kamay na. Angat na muna, angat. Isa. Dalawa. Yan. Dandala ako, ba? Hop. Ang paa nyo, ba? Meron dito sa makina. Bigura. Hindi, kamay lang. Ganito lang. Kamay lang. Tuloy. Kuwato. Dalawa. Let's go. Diretso. Hindi kayo maglala. Ay, wag mo baka mo pala ay sila. Maruko na ka bola sa plata, arayo na ka para ko. Nakakaya nga ng langgam yung ano yun, sa lalaki. Ano yung kiss dapat? Ayun o. Oh. Oh. Dahan-dahan lang. Pahinga. Pumunta doon. Pumunta doon. Masaya na yung paduman. Oh, pumunta ito arap pa yan. Meron ka. Oh, sige, sige. Diretso. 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 Oh, sige. Oh. Diretso. Dada. Pursado. Oh! Hindi ba nagbubuhat? Hindi nagbubuhat. Piso lang sa'yo. Hindi ka nag... Malakas na yun. Ganun ka man.